Break time. Friday. Tayo na po. Merienda tayo mantiya. Milo. Swiss chocolate. And coffee. And natin. Dalaugan natin. Kuya tayo di balita. Happy Friday. Sweets. Ingat-ingat dyan sa La Union kasi mainit. Matagal La Union dyan, mag-ingat. At napaka-init. Okay. Pagsaksi, ako naman Arnold Club. Sa Barangay South Triangle sa Quezon City, yan ay matapos ang operasyon ng MMDA sa kinakainang karinderya ng driver. Ito nga, kakain pa lang ako. Bumaba ako, nagpart na ako, biglang mo dumating. So, nandito ako ngayon para kumain lang. Wala naman ako magagawa, talaga no choice naman tayo. Kasi ang alam ko pa, basta may daanan lang, di ba? May daanan ng tao. Kasi yung sabi lang kasi namin, ang illegal lang kasi maharangan mo yung daanan ng tao. Paliwanag ng MMDA, kailangan i-clear natin yung mga tindahan sa sidewalks. Kasi kahit na hindi sila nakaka-hinder dun sa traffic flow, kapag huminto yung mga kakain sa kanila, mag-illegal park na po ito sa kalsada. Sinilip din ng MMDA Strike Force ang mga alternatibong daan ang gagamitin pagsimulan na sa Mayo ang pag-aayos sa southbound lane ng EDSA Camuling Flyover. Agad na pinalis dito ang mga food stall habang pinag-atak ang ilan na walang bantay. Wala na ang magagawa na sa kanila na. Sabihan naman kami kayo ng maga, hindi naman namin pala nabibigla sila rito. Hindi rin pinalampas ang mga motorsiklo at kotseng iligal na nakaparada. Nasa 105 ang tinikita ng MMDA habang 8 ang hinata. Pinag-aaralan na rin nila ang iba pang maaaring alternatibong ruta para hindi lumala ang trapiko sa pag-aayos sa flyover. Well, for sure, makikita natin yung tunay na epekto na ito sa May 1, kaya mag-iisip. Laila Collins, anong balita? Merienda tayo. Amoy inchik to ha. Amoy inchik. Tignan natin. Okay ma'am? Ayos. Musta ang pasada? Akong ginagawa ko ngayon, Uber Eats. Uber Eats ako eh. Uber Eats. Ayos lang yan. Marami kang basya. Ganyan talagang buhay. Nasa ano ka eh. Nasa... Yan talagang ano ka. Bakit naman? Bakit ako mababash? Ano naman yun? Tinigil ko ng lechon eh.
Ayoko ng pagod na ako sa lechon. Mula nung December. Nung December na na lechon ko. Sabi ko na kailangan magpalakas. Ma-physical masyado. Kaya pagka-out ko ng work, pag may time, Uber Eats ako. Tambay lang ako ng Target eh. Target, Walmart. Yan. Ayos na yun. Nakaka 5,000 ako. Nakaka 5,000 ako ha. Biro mo yun. 5,000. Tatalo kita. 3,000 nga lang eh. Talo kita, Kap. Hindi ako 5,000, 5K. Ikaw 3K ka lang pala eh. Balita ako ah. Wala. Basta ako mas matindi. 5K ako. Uber Eats lang yun ah. Uber Eats. Ikaw 3K ka, Uber Drive. Ako 5K ah. Talo kita. Yeah. Ang area ko lang, Target. Saka Walmart. Diba? Bilo mo 5K. Saan ka pa? Ay, yan. Hindi kasi alam mo, makwento ko yung time na ako'y nag-Uber driver, no? Nakatulong yan sa yung pagpunta nila mother ko saka papa ko dito. Kinain lang yung oras ko din, pero okay lang din. Ang ginagawa ko, same thing sa'yo. Tatambay ako ng airport. From airport, Uber tsaka Lyft ako pinagsasabay ko Uber tsaka Lyft, pinagsasabay ko yan. So, pag nandun na ako sa, hindi pa organized nung that time, bago-bago pa lang ang ang Uber. So, nung nakabisado ko na, ang ginawa ko, tumambay ako sa airport. So, ilang pick-up yon. May pick-upin ka dyan sa Gate 5, tapos meron ka nadaanan. So, more or less, mga 3, 4, 5. Kasi malaki yung Honda Pilot that time, bago-bago pa rin that time So, yun, pagka idadrop mo yun, gabi. Bago ako umuwi, mas organized kasi ang lift nun Lilipat ako sa lift. Tapos ko siya on my way home, meron ako hindi ako uuwi hanggang wala akong mapipick up along the way. So, ganun ang diskarte ko nun. Tapos yung sa bahay pa nun, pag sa umaga, yung mga galing sugalan sa Hawaiian Garden, yan, ko yan. So umaga, mga lasing. So, ganun ang diskarte. Kanya-kanyang diskarte kasi sa pag-Uber. Pagka bihasa ka na, marunong mo nang laruin yan. Lalo pag ikaw, yung oras mo lang ng ang target mo. Hanggang di mo ma-experience yan. Diyan ako nag-umpisa Tagal ng panahon yan. Yung that time, mas organized pa ang Lyft. Pero pinagsasabay ko yan, Uber tsaka Lyft na app. Yan, yung mga hindi, ewan ko lang kung may nagbago na sa sistema. Pero ngayon, ang ginagawa ko ngayon, since yung car is yung ginagamit ko, hindi na siya, tsaka ayoko na rin tao tsaka hindi rin kagandahan yung sakyan ko. Second hand na lang. Which is, okay na ako dun sa second hand na car. Na lang, yung Uber Eats na lang. Uber delivery yung goods. Mga deliver ko sa mga elderlies. Okay lang, maganda rin.
Enjoy lang tayo. Kanya-kanya tayo eh. Di ba? Pero talo pa rin kita. 5K ako eh. Talo kita. 3K ka, 5K ako. Pesos petot. 500 petot. Bakit buhay pa ba yun? Ay hindi, sabi. Hindi, ano lang yan. Madaanin mo na lang sa yan. Kalma lang. Yung sideline mo, may mga sideline ka pa, di ba? So, hindi mo naman kailangan na yan. Lahat isang bulat sa buong mundo. Yung medyo private, ano mo na rin. Tago mo na lang. Yeah, babay na. Ganun ang aking break time, napakabilis. Ingat kapatid na Laila sa pagdadrive. So enjoy mo lang yung ngayong ginagawa. So wala kang sinasagasaang tao. Okay? Babush.